CBT. Ito yung computer box, tangke sa ilalim. Ito yung mismong tangke. Tapos ito naman yung cylinder head. Yan, tinatanggal na namin dyan yung mga putik hanggang ilalim. Nalubog kasi sa baha buong motor. Ayan, pati yung mga switch, halos lahat may putik. Pati loob ng mga socket, mga wiring. Ayan, pati loob ng tangke pinasok din ng tubig. Airbox, punong-puno din ng putik. Ayan, panggilid mamaya tatanggalin natin. Ayan, pati yung lagayan ng battery. Hanggang sa loob pinasok siya ng tubig tsaka nakaputik. Ayan, takip ng airbox, halos natuyo na yung mga putik. Tapos yung pinaka filter nya basa na rin. Yung mga socket, lahat ng socket puro putik lahat. Kailangan linisin. Sprayan natin siya ng WD-40 mamaya. O yan o, yung CBT nya, pati gear oil, halos putik lahat. Babaklasin din natin lahat yan mamaya. Ang kapal niya, no? Pati stator, magneto, yung stator. Yan o, kapal ng putik din sa loob. Kailangan malinis ng mabuti yan lahat. Dami nalubog siya sa baha. Ayan na, pagkahubad ng unit ng clip, nilinis na namin lahat yan. Ayan, nabawasan na yung mga putik-putik niya sa loob. Hanggang pinaliguan na, binasa na lahat hanggang sa kaloob-looban. Malinis na siya. Pati airbox, yung mga ilalim. Pagkatapos linisin, ayan, air compressor na natin. Lahat ng mga socket, terminal, kailangan matuyo. Tanggal lahat ng mga putik-putik na nakabara. Lahat ng socket. Tibay nga ng computer box niya eh. Kahit pa paano hindi siya naapektuhan. Sa fuel pump, socket ng fuel pump. Ayan. Pati tangke, pinasok din niya ng putik, tubig. Kaya nilinis din. CBT belt, kailangan nating lagyan ng grasa. Sa pulley, sa torque drive, kailangan na malagyan ng bagong grasa. Pati torque drive, ayan, pati yung bell, ayan. Puro putik din yan, nalinis na. Ayan, pati yung ano niya, yung magneto at stator, malinis na din. Ngayon, check natin siya kung aandar pa siya.
matapos linisin lahat. Yung problema, gumana naman siya, yun nga lang yung panel niya wala na, talagang nag-blurred na siya, bumigay na. Pero makikita nyo umaandar na siya. Buti na lang hindi pinaandar ng customer nung nalubog, buong motor nalubog sa baha. Tinanggal niya yung battery, yun ang kagandahan. Pero yung computer box niya tibay talaga kasi kahit nalubog na, talagang hindi siya naapektuhan. Ang naapektuhan lang dito yung niya, panel. Nilagyan din natin siya ng bagong coolant kasi wala na rin, puro putik-putik na talaga yung loob. Pati gasolina pinalitan na rin ng bago. Ayan, okay na siya. Ang naging problema lang talaga dito yung panel, blurred na. Yun na lang siguro yung magiging problema niya sa panel niya. Shorted na yung mga niya, yung board niya sa loob kasi nga nalubog. At least okay na siya, umaandar siya ng walang problema. Kahit papaano hindi siya natuluyan. Pati yung muffler niya, tambucho niya, pinasok din ng mga putik tsaka tubig, pero nalinis na din. Ayan, okay na siya, umaandar na siya. Ayan o. Okay.